Hi guys, good morning. Mamahaw ta guys. Ay, so mamahaw ta guys. Si Mimi ayon Mimi kumain. Ayaw. Bakit ayon mong kumain? Magkaon naman din ako dala. Ay, nagkaon na din si Mimi guys. Ano may masudaan? Kuya. Ano may masudaan? Kung mataban. Atong sudan guys ay isda na nagipaksiw gabi eh. Balik na rito. Anong ngit-ngit man eh, why? Pagkamatang. Sa salad at istikip switch over to repeat ng dalang dito sa salad ninyo. Pamahaw ta ninyo guys. Oh, nara. Pinirito mo na, Pinirito mo na, Okay. Ano ka din? Tira, nana. Ay. Nara, Nakudala. Ano? Yan guys. Daga na tao sa skulahan guys. Yan. Ito yung gatong ano. Ako pa siya ko. Ngayon, kape? Ya. Dapat ba maong? Sana pinirito, wala. Ya, bili na. Ibaw ni tatay mo. Wala pa ka nainom sa barley. Ugma na. Nampiling kami. Hi guys, good morning. Mga tumini-mimi sa kuan kanang baryo kay naay nag-sponsor og mga school supply. Nya walay klase nila karon kay nagkuan man ang taga DSWD nga dili lang sa pa-eskwela ang mga bata kay naay nag-sponsor ba naa sa gunoy ilang ipaabot nga gamay na discuss sa nga mga kuan then maghatag sila sponsor sa para sa kuan mga bata school supply. Nabuhat ang tempo guys. Dito sa payong guys. Awanan ka. Napakatunda ko nga payong atong gidala di ay no. May pa. Ato nila ba? Naida ko kay nga payong dagtuan doy-doy. Taga-talon. Nabughat ang tempo. Gusto ko payong. Padali na kay malit na ta karon di nagit ka matagaan. Kuan ang nanghatag og kuan school supply guys. School supplies kanang school supply. Ang nanghatag na kuan na kanang kontraktor na nang nagtrabaho sa eskwelahan sa daycare ay naka-contract sa eskwelahan sa daycare. Nagkuan man siya nga manghatag siya og mga school supply
Daw kana sad siyang kana sa nga kumpanya ay nga kuan nga kontraktor agalo na ni Alan sa una sa dana pa si Alan nagtrabaho sa yaha. Naghawa man si Alan kay lahi na ang nag-manage niya. Murag lain lang patakaran na. Itong naghawa si Alan dito. Ano nagawa sa tata? Kada eskwelahan nanghatag sila sa dinhi bukid-bukid. Mama, Grade 1 first call paingon sa hi, grade 6. hi, Araw nga kanay mong payong darling kay ma. Basa ikaw. hi. Mm. Mama, nagawa sa tatay? Naghawas siya kay lahi na ilang kuan daw dili permanente ilang trabaho. Mahuman ang mahuman karon nga project magstambay pag pila ka bulan na nasad sila makakaog project manang dili tuloy-tuloy ang trabaho. Dali na nabughat ang tempo. Ay, play ko mo. Ang kakinig-kanig. Dagan Nagawa. ikaw rin naglangan-langan diya nga na-try ka bo. Kang hindi naman tayo. Hindi ka to kayong. Hindi ba langayan? Langayan siya sa inis ba? Kasi lang ayan atong duha. Ikaw. Ikaw Ikaw ko na ako gagano. Pagalawan Enterprises ang nahatagan guys. On behalf of Mapur and their generous partners, we the team, it's time to give back. We share because we care. So this day is all about sharing love, hope, and support with our dear students. Thank you to our sponsors, volunteers, and guests for being here. We are truly grateful for your kindness. So let's enjoy this meaningful day together. Before we begin, okay, so now that I'm here, I'd like to welcome the
natin sa stage o atong SK Chairman, si Radical John Banroy, specifically or headed by the Kagalawan Enterprises Incorporated and partners. Your support, whether large or small, truly brings Enterprises Incorporated and partners sa mga gawin mo to make this event successful. To end this message, everyone, let's give them a round of applause. Okay, everybody say thank you, everyone. Go. Hindi na daw ay sila. Thank you, ma'am. Thank you. Good morning, children. Sa atong mga pinalanggang district sa Mapua Elementary School, headed by our principal, Ms. Hazel Juanes. Ma'am, good morning. Sa Mapua Barangay Council, headed by our Barangay Captain Lumino M. Cago. Good morning. Sa akong mga kauban sa Kagalawan Enterprises Incorporated and partners, headed by our board directors and past president, Engineer Anabik Kagalawan, ma'am, board of director, Ma'am Ted Kitilio, past president, Ma'am Lucita Kalingasan, Engineer Gloria Tagapol, ma'am, good morning. Pagbabansag na ko ang among engineers na nag-repayan human group para sa ilalim ng mga activities. One of our activities is going to schools, different schools in Misamis Oriental, hopefully maka-attract sa outside sa Northern Mindanao. So this is yearly activity of the group. So pasalamat ta kay Barangay Hatakuan sa inyuhang school ang amang napili for this year in District 1. So kay salamat sa atong principal kay Engineer Roda kay maragsyari na facilitate aning activity sa inyong school. So kini siya mga kids, nagmay lang siya pero naku na kayo tabang sa atuwa. Wala ko man sa ato ang magsulat ng brigada eskwela pero naanay gift. Yan ang akong mensahe sa katauhan sa barangay Mapua na sa mga bata. Nagsaon kayo mga tao ang mga inanay na mahigan ninyo mga bata. Masayon ako kadili sa iyo ang kinabuhi sa atong hinikanan sa pagpaningkamot ang lahat ng kanato ang iko masuporta ng ininaghan sa mga kabataan. We are very thankful and we have to be thankful na rin na tao ay inanay ng mabot sa atong mga kinabuhi. Ang among lang ihanyo kaninyo mga kabataan kayo bang naging ninyo ang inyong pag-eskwela, pagsali mo mayo, mayroong pagkukod ang panahon. Na kamo na po, kung kamo mga senso, kamo na imposible sa kinabuhi. Daghan kayo mga tao na ikan sa hutong sa mga kabus na sensado na karon. One great example ni Ana, inyo lang akong paminaw, because I am a witness of this. Karang atong gobernador, si Governor Peter, si Pedro Navia, ikan na siya sa hutong sa mga kabus, ikan sa mga kabuglihon. Patungkol sa iyang pagpaningkamot, sa iyang pag-estudyo, sa iyang pag-study, nanimong siya katunahan, nanimong milyonaryo, nanimong gobernador. I would like you to take that as your inspiration growing up. Sa inyong pag-study, make it your inspiration. Papakan na ito ang ating gobernador, Governor Peter Navia. And don't get me wrong, ayaw niluliyot sa ipa-agsabot, kay wala din ay politika ng isagon. I just want the kids to know, gusto ko makatulong ang mga kabataan.
kung unsay gigikanan ang kamana. Ikan sa hukong sa mga kabos, ikan sa kapobrehon, alikamo, magsalig sa Diyos. And one very important thing that you should remember, mga bata, is that always make God a priority in your lives and then work hard. And everything will come to you. Ikan sa balaan ng kasulatan ng imon na i-priority din nato ang Ginoo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Lapakan na ito ang Ginoo kanino. Dili na kaya na ko kinitason, kaya nasayon ako na excited na yung mga bata na manawon sa ilang mga regalo. Most especially, nasayon ako na excited na kaya sila magkaroon sa ginalang sa Kagalawan Enterprises and Incorporated sa mga Jollibee. Gusto mo kumukha ang Jollibee? So ako karon ay magkampo na magpabilin kitang luwas, magpabilin kitang likod, o ang Ginoo ang malalangin ka na itong tanan, maayong punta, kung dagang salamat ang lupa. Salamat guys. Okay. Namati mo wala. Sige na isa-isa. Gusto yung guys today? Tama na. Wala makapit. Okay. Kadalo pa mo isa ang gitarayo ni Vice sa inyo o ni Engineer Bobby. Ingon siya. Gusto niya ang mga bata receive ani pero dapat mamati sa ilahan unsa. Mamati sa ang pati mo rin silang istorya. Asay na alam, isa yung pamamayon inside the classroom. Dapat mamati sa maestra, isa na pakondisyon. Ikatwa, kondisyon ni Engineer Brody. Magpapawa sa akin sa gilid-gilid din sa kaibigan. Sabi ko, magpatuloy sa amuan. O ano ba? Magpatuloy sa gilikanan o sa maestra. Dahil mas nag-up na yung gusto ni Vice. Basta gusto ni Vice sa inyo ang kondisyon. Asay, ikaw nag-ingon si Vice. Hamanati, kung sa pagiging ako, isa na kondisyon, yun siya, magpalat ang Israel. Let me read the citation. It would upload of the Philippines Department of Education, Region 10, Northern Mindanao Division of Misamin Oriental, District of Balingwan, Apua Elementary School, 127887. Certificate of Appreciation is given to Kagalawan Enterprises INC in grateful recognition of their generous sponsorship of school supplies, which greatly contributed to the educational needs and well-being of our learners. Their support plays a vital role in nurturing the academic growth of our Kagalawan Enterprise INC. Another certificate of appreciation is given to Officer Construction Supplies and General Merchandise. With the same advisor, a round of applause, please. Teacher Julie Lukon. That's it.
Sabi sa bata kay dili kaya i-order sa bata iyang mga games. Mama! Ma, ato isaksak. Salamat. Kaon si Mimi, guys. Manguli namin guys og bongga nga blessing ang nadawat sa mga bata. Daghan kayong mga kwan kasya nga nadawat guys. Sir, salamat. Daghan kayo sila sir. Being with us today. Pas kayong sakinan. Lailay, magunit sila nga kuan. Daghan kayong mga sinabang na nadawat sa Muko Elementary School. Nanami sa balay guys. O, dagan kayong nadawat ang mga bata sa Mapua. So for bongga nga blessing nga nadawat nila. Ana ni si John Dick na nagaan. Pero ang wala. Ayan, tay! Ang wala diha. Wala taga eh. Ako bag mo na! Ako bag mo na! Hi guys, may gabi. So, naraang nangadawat ni Mimi kaganina guys. Pagkadaghan sa nangadawat sa mga bata sa estudyante sa Mapua. Daghan kasi daw naraang bag guys. Tsada kayang bag oh. Tsada yung bag. Daw kuan ka notebook. Unom ka notebook. Nara, unom ka notebook. Tanan sila nga mga estudyante gikan sa kinder hasta sa daycare. Og duha ka. Asa may isa na nimi? Duha man ni kabok. Siro na? Duha na. Ay pag yung nga isa kay duha na. Ako na lang kitan awdaan ganina. Isa lagi na. Asa isa? Isa na pagbukay lang ako dira sa bag. Duha magud-agod. Ako ba lang gibukay lang ko na binidahan ganina. Lapis. Talay.
roller, Ang talay. Dua ka roller. Duha. Ako, ka-roller, isa ra. isa ka tahanay, isa ka eraser, color paper, o bond paper. Kompleto gid siya guys. So, daghang kayong salamat sa Kagalawan Enterprises. Ita palit Partners. sa bag. Daghang kayong salamat gid sa tanan-tanan nga blessing nga gipanghatag sa mga bata. Hindi Dako na kayong tabang sa sa bag. dako na kay nga tabang sa mga estudyante guys. Labi na gid nga karon kay ting abre na sa klase. So dako na kay ning tabang nila. So daghan kayong salamat sa tanan-tanan sa Kagalawan Enterprises.